Good morning. Ano yan? Missy? Oo, ano ka? Masakal ka. Ano yan? Snake. Missy the snake? Ba't inaano mo na yung snake? Ha? Asan snake? Ha? Missy? Oh, snake! Wow! Snake. Good morning! Hindi pala pantay yung pagkaano ko nung cream colors. Anyway, morning. Nagluluto na si mama ng almusal. Sarap! Vacation starts now. Ano yan, pang ulam? O, diba? Kaya aga-aga, sa kapitbahay kami, guys. Nangihingi kami ng puso. When in province, mangingi ka lang ng mga gulayin. Ito likod na ng bahay namin to. Hi, friend tayo! Ano lang siya? Ang taas ah! Malunggay. Oh, may sili pa oh. Oh, sili. Karaming bunga, sili. Hi! Ginagatong nyo na din pang ano, no? Oo. Eto? Ay, minsan nagkakamila pa ng tatay. Buti sila Mga dry ano. marami. Yung doon naman. Ay no, dito kasi nasabi na pa namin, pabubuksan ng konti para may terrace. Sarado kasi, ang init eh. Kaya nga eh. Na hindi na siya ganun kainit. So, si Papa, sinara talaga. Kaya, ayan, pag-iipunan muna namin guys. Para mapalagyan ng terrace. Kwarto ni Nene, kwarto ni Mika. Para yung hangin papasok. Okay pa rin ba yan, tay? Kahit nakunin na yung puso, hindi mapapano yung saging na. Whoop! Whoop! Wala na siyang ano eh. Wala na siya. Limbukan na yun. Okay. Yan na pala yung pwedeng kainin. Ano, meron pa yata ron. Madagta nga lang. Andito ba pala siya? Jalo! Thank you. Ala, puro dagtaan na mukha mo. Ala ka! Dagta yan? Oo. Ay, hindi ba? Labar siya kaya Kala ko dagtaan ng ano eh. Oh, nakatatlo kami. Charan! Thank you, kapitbahay. tubo na ang nyong. Hindi na lugi. Dinagdagan pa yung dumami. Pwede nang ito gawing yung iba. Okoy. Sarap din yan eh. Oo nga, Jo. Di kayo titinda okoy. Hingay ng mga doggies. Nakita kasi si Natsu eh. Palakad-lakad si Natsu sa labas. Kakagising lang, oh. Umiyak pa kagabi. Wala pa kasi si Mika. Huling nagising. Umiyak kagabi eh. Kala namin mapapauwi bigla sa Pasay eh. Ba't ka nang cry? Wala si Mama? Ha? Bakit ka nag-uwi ng plato ng Jollibee? Huli! May plata ng Jollibee. Ayan.
Tapos sa balon. Ano na to? Tag dito. Gata. Sarap, gata. Tapos merong ano, partner na guys, o pritong tilapia. Ayan, meron na tong ano, may tinapa na rin to mismo. Ewan ko ilalagay ito dyan. Lalagay pa to? Lalagay pa ba to, me? Hindi, sasabawan. Sasabawan pala to. Sorry, iba pala yun. Diba dapat sinugba nilalagay sa tapa? Sasabawan na dito. May nagbigay sa'yo ng flower doon. Oh, mas gusto ko yan kaysa ano. Mauulam yan eh. Sama na ng tinapay. Si ate, no? Huwag ka cry, no? Magang-maga yung mata, oh. Anong oras na nakatulog, me? Alauna na. Launa ba? Dami nito, ah. Huwag mo naman siguro ubusin, eh. Para yung iba pang ano natin, pang sardinas. O kaya pang ensalada. Sarap. Pampaasim, kalamansi. Wow. Sira ang diet talaga. Mag-expect na kayo na magdadagdag kayo ng 3 kilo, ha? Hoy, nakatambay si Chuboy dito sa labas, ah. Ha? Tambay ka dito, Chuboy, boy. Iwa ka na dito, ha? Gusto mo, ha? Ha? Agoy. Ayan, ang daming ay. Kinain ko pala to kagabi, oh. Sorry. So, ang dami na rin star apple, guys. Lalaglagan lang. Kaya luto na, guys. Pati yung aming sabaw. Yummers. Kain na. At bababa pa kami ng bayan. Bababa lang kami, guys, ng bayan para mag-grocery. Tapos, palagyan na rin ng 2 tubig na naubusan. Kasi yung last na uwi namin, diba? Nag-ano kami, bumili na kami ng tubig. So, 2 ano pa lang yung nawawalan. 2 basyo pa lang. So, palalagyan na rin namin para if ever. Ayun, isahan na lang yung ano, yung baba kasi sobrang init nga. Ayaw ni mama nung paalis-alis pa kami. Yan, tapos grocery. Mga kailangan. Ba't mo tinanggal to? Mas mainam na may ano dyan eh. Ha? Nye, kasi naman magasgas yung ano ni Tonton. Tinanggal niya tong ano. Paikot doon sa roll bar ba? Probably. Ang cute, guys, so maliliit na ano, na suka, pang camping. Yan, sukang Tagalog, Ilocos, spicy na makpula. Na-pick up na namin yung aircon. Ayan, inaayos lang ni Daddy sa ano, sa likod. Tapos uwi na kami. Sayang walang ano, walang oven. Save ako sa ano. Oo. Caramel bar. Caramel bar na kinain namin doon sa ano, sa stopover. Sarap. Sa Maxas yun, di ba? Oo. Pag-uwi talaga gagawa. Oo, di kino. Kaya nakauwi na kami. Ito yung mga napamili namin. Good for 1 week na stay namin dito. Yan, di ko na i-haul, guys. Yan lang naman. Anong mga kailangan namin. And si Nene na yung magliligpit. Yan. Wala na laman eh. Kaya punuin na naman natin. Tapos nandito na rin yung ano, yung aircon. May free pala kaming ano kanina, desk fan sa pag-grocery namin. Ayan. Tapos etong aircon, may free din yan na electric fan. Hinakyat na ni Dayan. So ito. Yan, sa Monday i-install. Uy, kumakain sila, oh. Nagutom eh. Galing ano to eh. Kukunin yung ulam mo. Galing silang panonood sa kwarto eh. IMAX daw. Ang daming download dito. May lock na. So, another... Alam nyo, napanood nyo na lahat. Ha? Sarap ate. Yan. Ito yung kay kakaso. Nakita mo lang baso namin, hiniwalayan mo na ako. Di ba sa TikTok? Kita mo lang baso namin eh, hiniwalayan mo na ako. Ba't ba
may silbi naman yan, ma. Kaya nga eh, di ba? Oh. Napabasyo ng tubig, oh. Tuloy. Ang panonood ng mga bata. May mga downloads din si Daddy. Tuwan-tuwa na may mga bagets. Dito si Anne. What did you say? Hi, ate! Andyan lang siya. Ayan, ayaw niya pumasok. Anood lang kayo dyan. Dito-dito pala ang Chuboy Boy. Andito rin pala ang Chuboy Boy na yan. Ang Chuboy na yan. Cursed and wandered before me.